Hello ate! Wow na wow! Una, bagong linggo. Kararating nga lang kanina ate, tapos kumain lang, then naligo na kaagad. Hello host! Ayan. Hello din mga lalabs, mga katumal. Pasensya na po, hindi po ako nakapag-LS kahapon kasi tinupak talaga yung sakit ng ulo guys since nung Thursday. Yung sabi ko sunod-sunod, ayan. Pinas time ate! Oo, 8 PM na dyan. Oo, Tep, 8 PM na. Kaya saglit lang po tayo ngayon. Kuha lang po ako ng entry kasi hindi po ako nakakuha kahapon or kagabi guys. Kasi nga, hindi, hindi umubra yung mga gamot na ininom. Harang host, maraming salamat Sisi. Edit lang natin ito. Kuha lang po tayo ng ating entry. Ayan, Miss E, thank you so much. Thank you so much, Miss E. Tamsak kabsat, agyaman na kabsat. Ayan guys, kahit matumal po ang ating ang ating bahay, ang aking bahay anyway, not you guys. Tuloy pa rin ang ating pag-ELS. Thumbs up. Thank you so much. It's Letty's Vlog. Thank you ng marami kapatid. Yan, lang natin ito. Ano ba? Wait lang, para sa description natin. Yan, yung join button lang ang inano ko, guys. Tingnan nyo guys, wala talagang ka-ready guys. Pag ako ang nag-LS, kasi hinahabol lang talaga yung oras pati gabi. Pasensya na po, hindi ko mabasa. I-ano ko lang yung ating description. Dito lang sa gilid nagre-reply sa mga comments. Ayan, sige. Ako kabsa din naka-LS sa hina ng wifi. Ay, ganun. Mahina din ba dyan, Sisi? Akala ko hindi.
Akala ko okay lang sisi ko, yung mo. Hindi ako nakapag-play din kagabi. Talagang natulog ako, guys. Sobrang sakit. Deadma ako, guys. Pagdating ko sa bahay, si Mr. na po ang nagluto. Then natulog ako, guys. Wala talagang hindi na ako tumingin sa YT. Nadoble naman na. Mahirap talaga pag saan na yun? Edit ko ngayon. Nawala na yung ko, guys. Ayan. Ano ba yan? Dami kasi nila gadget, nakikiagaw lang ako. Ay, ganun sisi. Ganun pala yun. Or baka mahina lang yung nila sis. Baka hindi pa naka-update ng 5G. Hello sa lahat, kaabangers. Ayan po si Tropang Marky. Bakit? Jonax Boy TV ito, guys. Brother, nag-iba ka ng pangalan? Pwede pala yun. Ako kaya, rin. Shoutout din, brother. Sorry, wala akong kahapon. Hindi pa ako nakapagsuklay. Mayan na lang. Ayan, hello sa lahat. Kaabangers na po. Hindi na Jonax Boy TV. Kapatid, James name. Pwede bang ganun? Baka mahirapan ka na naman yan, kaabangers. Pwede pala yun. Bless nun po sa lahat. Ayan, Glenda Likiran. Thank you so much. Hi, Jose. Ayan, nauna na yung nasa baba. Thank you so much, Sisi, sa pagpasok. Ayan. Ay, hindi pa ako nakapagsuklay, guys. Ibayaan mo na. Yan, pinapakita ko na sa inyo, guys, kung gaano ako kabisi. Ayan. Thank you so much, Miss E. Ayan, si Elensky po yan, guys. Elensky. Bigyan natin ng para hindi siya naiba sa atin, guys. Kapatid yan po ni Miss Elensky. Elensky, guys, nasa baba. Ang kanyang description. Ang mangyayari kasi yan, kaabangers, yung mga dating nakakakilala sa'yo, baka mahirapan silang mag-search. Hindi kaya? Work mode po, host. Kaya po, bingi muna si ako. Ayan, sige lang, sisi. Sige lang. Hindi pa nga ako nakapagsuklay, Ayan. Try ko nga
i-search kaabangers. Ilagay ko kaabangers. Ay, ang bilis. Ano bang ginawa mo? Ano kaya kung mag-change din ang name ko, Katumal? Kasi matumal naman talaga eh. Kaya gustong-gusto kong gamitin ang Katumal, guys. Kasi matumal naman talaga ako mag-les eh. Ay, tama nga. Ayan. Na-search ka agad. Basta wala kayang kaabangers. And then, sa akin naman sana Katumal. Diba? Na can you pass my please, yung supply? Yung supply, do you know supply? Gayam. Yung supply mo na lang And then can you pass some bond paper in here, Please. As in, tinupak talaga ako, guys, pag sumumpong sa akin yung si migraine. Ako, parang nahihilo ako. Ayun, parang naglilihi, ganun. Kaya mahirap. Mahirap po. It's not enough, this one, anak. I'm gonna make some paper for them. Tambay ko sa'yo to kaabsat habang may signal. Mute muna. Owen, sige lang kabsat. Thank you so much. Thank you so much, Miss Ellen. Ayan. Guys, puntahan natin guys si Ellen Ski. Share rin yung may sponsor dito na 30 peso GCash, guys. Baka naman. 6 million in the house. Walang ka-prepare. Mak, yung supply na Para maging dry ang ating buhok. At ganun din guys, si Ate Megs Really TV. Siya yung mag-sponsor ng 2 tao na mananalo po ng 10 hours WH. Ayan. Huh? Is that your one? That's so ugly. How about the Chloe one? You don't have it? Ayan. Habang guys, gagawa pa ako ng papel. Pasensya na kayo kay host guys Talaga bruha ako. Ganito ako guys, hindi pa ako nahihiya. Ganun na talaga. This is me. Yung mga katrabuhan ko nga sa sa work ko, sabi ng mga Pinoy sa akin, itaas mo nga yung buhok mo, punitil mo nga hanggang sa ayusin mo naman, sabi nila sa akin. Pero sabi ko, okay na yung ganyan. Hindi na ako nag-aayos. Alam mo, ano pang aayusin? Pag may asawa na guys, hindi na tayo nag-aayos. Pero sabi naman ng iba, kailangan mag-ayos kahit may asawa na. Ganun. Para daw, di tayo ipagpalit. Tama ba yun? Kaabangers, tama ba yun? Kailangan ba ng mga misis magpaganda pa rin? Para hindi ipagpalit? Tinatanong ko sa'yo kasi lalaki ka Obviously. Parang ganon siguro. Pero di ko feel. Pagpapalit ako ni Mr. Guys, nako. Wala na. Tama yan kapatid. Tama ba? Kailangan bang Kailangan bang magpaganda ang mga misis? Ay, grabe ka naman, uy. Ang lakas ng tawa ko. Ano yung tama? Tama bang kailangan pa rin magpaganda si Mrs.?
Siyempre nakikinig yung asawa ko, no? Ang lakas kaya ng bunganga ko. Saan ang tama, kapatid? Ayan, it's Letty's Vlog. Thank you so much, Sisi. Gawala lang tayo ng papel, guys. Ganito kasi, kakuripot si Prodi Lucana. Gaya sa'yo, Blooming Always, para di maganap ng iba si Mister. Ay, ganon. Ay. Pag maganap, sabi ko nga sa kanya, pag hindi ko naasikaso, pag maghanap siya, pagpalit niya ako, ay nako, ewan ko na lang. Hindi na siya makakahanap ng kagaya sa akin, guys. Tahimik, iyakin. Pero pag ako ang ninervyos, ay naku, humanda ka, wag kang sasabat sa akin. Dahil mas lalong wala akong santo. Yan, guys. Talagang walang oras. Pasensya na, magsusuklay ako sa harap ng camera, guys, ha. Ayan, nandyan lang si Glenda Likiran. Thank you so much, Sisi, Glenda Likiran. Ayan, magsusulat na ako, guys, kasi saglit lang po tayo ngayon. Medyo lumiit na yung mga papel natin. Wala na akong papel. Pati papel naging na, issue na. Ayan. Paano ka-abangers? Ay, sa bagay, alam ko naman na ikaw yan, yung ka-abangers. Alam ko na ikaw naman yan. Yung mga entry mo doon sa kabila, sa April 10. Ayan. Harang, thank you so much. Sis, si Tinyang's Vlog, kumusta na, sis? Ayan, Tinyang's Vlog. Kumusta na ang iyong channel, Sisi? Tinyang? Pasensya na, hindi ako nakakapasok pag nag-ELS ka. Ron Takiro. Ayan, maraming salamat, Ron Takiro. May ka? May channel ka? My dear Ron Takiro. Hello sis, okay lang ngayon lang uli nakabalik, kunti na lang kulang ko WH. Ayan. LS lang ng palagi, sisi. Maano din mo yan. Makukuha mo din yan. Ayan, wala po. Ayan, exclusive lang po kasi sa mga may channel ito, my dear Aaron Takiro. Kasi nung last 3 weeks na ba? Last 3 weeks siguro, 2 weeks. Last 3 weeks siguro. 3 weeks ago. Nagpa-raffle ako. Madaming sumali na in-accept ko, walang channel. So ngayon guys, ang patakaran dito, ang rules ko, since nung kumuha ko ng entry, is yung mga mga may channel na 100 pataas ang kanilang subscribers, guys. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, sabi ni Tinyang's Vlog, guys, matumal pa rin Tinyang Vlog ang aking Kaya maraming salamat sa pagpasok, sisi. It's Letty's Vlog. Bagyo Boy 1129, patambay madam. Maraming salamat Bagyo Boy 1129. Ayan. Meron po tayong dito sa Sabado, guys. Si Linda Likiran. Thank you so much, Glenda Likiran. Ayan.
BJ, sandali kapatid. Ayan. Sige lang kaabangers. Thank you so much. Anya ti price madam. Adit baba kabsat. Adit baba. Paki-check na lang. Basit lang. Kunti lang guys. Kumbaga katuwaan lang naman natin. Tsaka susundan pa rin natin ito. Alam nyo naman. Maliit lang itong channel ko guys. Ayan, Baguio Boy. Ikaw kung gusto mo mag-donate, Baguio Boy. Open ang sponsor, guys. Ipapamigay din natin sa mga kapatid natin dito. Ayan. May isa kang entry. Sino pa yung nandyan, guys? It's Latisbag. Glenda Likiran. Ayan. Si Miss Elensky. Tapos yung mga yung mga member kasi sa akin, meron din silang exclusive na na pa-raffle guys sa April 10. Ayun. Nasa baba rin ang kanilang mapanalunan. Para madry na yung aking buhok. Aina, can you give your dad the towel na? Okay. Okay. Give that to your dad. Ayan, kakaasi jay channel kung may madampur nga earnings, kurang paigatan ti mama. Agpapada tayo, kabsat, isumamay ka dito nga kanayon, may may pagkakataon ka pa. Ayan, 3 nights, 2 nights na lang, tomorrow and Friday night. And then, Sabado, yun na yung raffle. Ayan. Para naman may mga tayo guys. Kaibigan na mamimit, malay natin. O, di ba? Glenda Likiran, thank you so much, kapatid. Ayan, nandyan lang guys, baka naman. Kung gusto niyo pong magbaba ng magbaba lang po kayo, huwag po kayong matakot. Kung hindi kayo takot kay Lolo, huwag kayong matakot. Magbaba. Ayan, dito po host. Thank you so much, kapatid. Meron pang kanina. Sino yan? Si Pobreng Bisaya TV. Alam ko nag-BG lang yan. Si Pobreng Bisaya TV, guys. Nandyan. At saka si Ate Meg. Ayan. Mama, what was the numbers again to my card? Why are you asking? Because I forgot. Because I haven't used my card in ages. That's what I mean. Yeah, you shouldn't ask for me in here. It's in the public. I know, but like...
What did you? That's why I told you before. When you do it, you should let me know. You should. I did let you know. Really? Yeah, that's why I'm asking you. No, I don't think so. I did tell you. I did. I don't know now. Anyway, that's a PayPass, right? You don't need to. You don't need a PIN when you pay something, right? Don't buy anything online, okay? Alright. Ayan, guys. Refresh po. Maraming salamat, Sisi. Sino yung mga nandyan? Si Kaabangers. Ayan. So, kahit ganito lang, guys, matumal po tayo. Ayan. Magpa-premyo pa rin tayo, guys. Yaan nyo na. Kaya sinabi ko dito, matumal. Matumal Ilocana. Ayan. Nandiyan ka pa rin ba, Baguio Boy 1129? Malaki na ba ang iyong... Di ba ang laki ng bahay mo, Kabsat? Ayaw, Baguio Boy. 1129. Dakkel nga maawan maipos ngay. Ayan. Uy, nagdakkel. Buya ak atin haranga. Baguio City updates, improvement around the city. Ayan. Ang laki ng mo, kapatid. Ng iyong channel. Nangal-alam dagi jay. Ag-upload ka lata na malapit na. Parang nga eh. Two days, 1 week, 1 week. Ayan. Ang laki ng yung channel. What now is in Baguio City. See, ang daming ang dami mong mga video na as in siya, maraming viewers, naka-KK, at least may KK, Soyosoy Tidagem. What is Soyosoy? Imbag pa'y dagi upload ti agar arado ijay talon data adu views na. Ayan. Bakit gawin mo na lang kaya ng ganun, Baguio Boy? Ako pag nandiyan lang ako sa Pilipinas, ganyan din. Punta ako sa bukid. Kukuha ako ng mga kuhol, ganyan. Iluluto. Kung may kuhol pa. Yung mga kuhol. Oh. Ganon. Diba? Punta ako dun sa bundok, makikita yung yung view. Oh, malapit kami sa bundok, guys. Yun nga lang, ang problema na naman po, pag makauwi ako sa Pinas, yung Wi-Fi. Kasi Li-Fi po ang meron doon. Naalak data ijay FLM, madam. Ay, kay sino yun? Si GJ Ram Lagata yan ngayon ang content niya kay FLM. Ayan, si FLM.
Harang host, Ray Katuka, maraming salamat Ray Katuka sa pagpasok uli sa aking bahay. I miss you kasi wala po ako yesterday. Nag-absent. Ayan, Mawil Vlog main channel. Hello host. Ayan, sis Mawil, maraming salamat din. Ayan, noted Mawil Vlog. Mawil Vlog. Thank you so much. Kuha lang ako ng ano guys, entry natin para maraming mabunot. Kahit konti lang naman ang pa-premyo guys. Ray Katuka. Namiss ko kayo talaga. Nag-absent lang po ako ng isang gabi. Pero dahil po, sobrang sakit ang aking ulo. Ayan. Talagang inatake po ako ni migraine. Hindi ako nilubayan ng ilang araw since Thursday night. So, ilang araw na yun. Mag isang week, isang linggo na. Agyaman ako, walang anuman kabsat, Mawil Vlog. Ayan, Mawil Vlog, huwag mong kalilimutan yung kayong mga member ko ha. Ayan, huwag niyong kalilimutan, April 10, nandyan po sa baba ang ating mapanalunan. Ha? Sana nandito kayo guys, kasi exclusive po talaga sa mga may channel. At most especially po sa April 10, ayan yung mga nag-member, ha? Okay. Numalpas COVID ket agawid aki jay kagayan taapanak agtabas ije bang kagta isumamit ti upload ko bareng ag viral namin. When kasi you can do that Baguio boy kasi malaki na ang iyong bahay eh. Pinapaangat ko naman yung aking bahay pero wala pa rin. Kasi ang hirap mangisda guys, nababawas at nababawas kaya naghumihinto ako na mangisda. Kaya lagi kong pinupuntahan lang yung mga nandito na. So, laging sumusuporta na sa akin dahil alam ko yun sila naman na yung sumusuporta rin. O, ganun na guys. Ang nangyayari. Ayan. Ikang katib, ayan na likwan. Ayan. Thank you so much, Ray Katuka. Ray Katuka, wag mong wag kang wag kang mag-a-absent sa Sabado ha. Correct ka, host. Ayan. Oo. Ganon. Kaya kayo na malalaki na ang bahay, just continue guys. Ako nga maliit. Continue lang, laban lang. In or out. Ayan, sis Glenda Likiran. Baka naman guys, puntahan nyo si Glenda Likiran. Ayan, napaka-supportive din yan guys. Laging napupunta sa aking LS kahit hindi man ako masyadong nakakapasok minsan sa kanyang LS. Ayan, Mr. Baguio Boy, 1129. Ayan. Sisi Noy Journey, nandito rin. Thank you so much, Sisi. Harang, good evening, host. Ayan. Nandiyan na po ang ating guys. Mag-sponsor ng 2 Gcash po. Si Elensky. Elensky. Thank you, Kapsat Elensky.
Natawa ako. Sis Elensky, nakikinig ka na? Natawa ako dun sa video mo. Sabi ko, parang nagmamadali si Sis Elensky. Parang ano naman na to, parang ako lang. Feel ko yung ano ba, yung busy ka, tapos walang ma-upload kung ano-ano. Ang bilis sa 31 seconds lang. My gosh. Thank you so much, Sinay Journey. Ayan. Sino ang may ano dyan? Para matamsakan, magbaba lang kayo, guys. Tsaka si Ate Megs. Megs Really TV, guys. Ayan, apay nga awan nagpakita nga harang kanyak madam. Rumwarak mandak tumunig manin. Ayan. Sige lang ano, Bagyo Boy 1129, may mga ganyan. Kuripot talaga si Lolo. Kung sino pa yung mga maliliit na channel, guys. Ano, yun yung mga pinapahirapan niya talaga. So, wala po tayong magagawa. Ayaw niya tayong bigyan ng harang. Karamihan nga na ano ko guys, na LS ko, walang pumasok na revenue, zero as in. Kahit man lang sana 0 point, 0.01, wala. Ayan. Ay, damit ni Madam James Scope dito, yagyaman na kabsat, ang final paskan. Entry ko si... o, karbo mo nga. Kata sumura lang ato yung entry ko namin siya. Ay, o, karbo mo, Jem. James ko. Nag-might nga ron tanaga mo, baka isko po man ang amin. Ay. Kapukpuk TV to Sugdan host. Maraming salamat Kapukpuk TV. Ayan, ang kanyang ninja lang guys ang pinasok. Mega love share of Madam James, sabi ni Elensky. Pareho tayo host, 0 kahit may nagpapaharang. May nagpapaharang. Oo, madami sunod-sunod since nung 36 guys, yon meron. Pero 36 LS, then the next na, wala na. Ayaw na ni Lolo. Ayaw na ni Lolo sa akin. Pero maganda guys. Nabigla ako, tiningnan ko yung yung dollar, yung peso namin tumaas. 38 na guys. Oh my gosh. Since noong 2017 ba? Kailan ko pinatayo ng aking bahay? 2017 ang baba ng palit namin, pero okay lang. Kasi hindi naman ako nagpapadala. Sa harang pa, ayan, James, ko pa, sabi ni Inay Journey. Sweet tikmet ni Lolo, when kabsat, kasjay talaga, ganun talaga. Kaya kahit may mga yung mga nagbibigay, yung mga super chat guys, mga members, asahan ninyo, yung mga hindi pa namuni dyan, hindi po hindi po buo na matatanggap natin, I mean. Kasi talagang ganun, 40% po kasi may tax na yon, tsaka kay Lolo naman na yung iba. So, kung nagsakali nag-super chat ka ng $1, 60 cents mo lang yun. Hindi $1, hindi buo po. Nagulat ako kanina, guys. Tumaas. Bakit sa akin ganun pumasok sahod ko? 4.6 lang, laki ng charge, liit na nga sahod, di pa buo. Oo, sis. Ganun talaga. May siya. Ay, nag-change na si Sis Jem. Sisi Jem. Agyaman na, kabsat. Di ba automatic yan? Naka-play nga harang mo kabsat host. Ayan.
Oo sis, pero si Lolo talaga, iba-iba. Magkakaibang binibigay niya. Meron. Tapos mamaya, kahit yung narinig ko kanina sis Jen, naliligo ako kasama ko ang aking cellphone. Di ba tinambay ko sa'yo, si Jen? Ang sabi mo kanina, ano ba yun? Meron akong dun sa, ayan yung viewers, narinig ko. Kasi nagsha-shower ako, nandun yung kasama ko ang aking cellphone. Naka-loud. Hindi siya Narinig ko na naging kalahati lang ang iyong viewers. Yes, ganun po yun. Kahit 200 na nakita mo within how many minutes. And then kinabukasan or 2 days, kalahati lang. Oo, laki ng bawas, sayang ang 400 pesos. Kaya nga. What's that? Pero hindi na ako umasa, guys. What's that? Gusto ko lang santol. Why is it so big? Ayan. Yung mga ganito lang ang inumin nyo, guys. Yung mga sumasakit dyan, may sakit sa puso, may mga PCOS, eto lang. Pero baka paluin tayo ni Lolo pag pinakita ko na naman yung brand. Pinas ito, guys. Sis Jem, thank you so much. Ayan, nag-renew ata si Sis Jem. Tama nga. Aman, sobra tidakil bawas na gayam. Okay, sis, ngayon mo lang alam. Grabe ka. Nagsweldo ka na. Hindi mo pa alam. Tingnan nyo na lang dun sa mga page nyo, guys, kung pwedeng magpadala ng pera doon para wala ng super chat. Kung gusto nating magtumulong sa isa't isa, ganon, doon na lang. Baka direct doon. Kasi meron naman dollar sign, nakita ko. Buti nga kalahatin, host, ako 600 plus, views, naging 100 plus. Yes. Yes, ganon. Paano ba yung mag-renew, guys? Hindi ba mag-renew ka agad yun? Yung, kumbaga, mag-update na lang? Oh, I have to renew again pag ganon. Hindi ko pa naman alam kung anong date. Basta pindot lang ako ng pindot ng join button. When bakit Jem? Ha. Mga sisi, paano ba? Pag pumunta ako sa inyo, ganon, ipindot ko na naman. Ganon ba? Hindi ko alam. Let me know. Kasi hindi ko alam yung date. Akala ko magre-renew na lang, mga kapatid. Drink your milk na. Anak, matulog na, anak. Yes. Ka na. Grabe ata piano na ko. Ka na. Agpakanak, grabe to. Ayan. Thumbs up dan host. Good afternoon, Liyuhan. Thank you so much. Sa akin, kapag may load ang SIM ko, magbabawas agad. Hindi ko maintindahan, says. So, it means sa akin, directly, kasi may laman pang ganun ba? Pag walang laman, hindi siya kagad. Oo, if may laman yung card host. Okay. So, no, I don't need to na din. Kasi may laman, syempre. Yan yung sinasabi ko kay James noon, na hindi po ako makapag-member unless na meron po akong debit card. Savings card siya, saving account siya, pero parang credit card na pwede kang mag-online, na pwede mong gamitin yung number ng card, ganun. Oo, mag-rejoin agad sa'yo kasi may laman. Ganun. Gets ko na, sisi. Yan din ang alam ko. Akala ko kasi, kailangan na naman i-renew. Paano mo malalaman? Parang gano'n. Automatic magkakaltas si Google. Okay. Ate Mex Really TV. If wala laman, mag-push yun. Ay, gano'n. May laman. Okay, gano'n pala. Ay.
Ang ano ko naman, kaya malaki na guys yung ano namin, ang palit. Kumbaga, since 2017, oh my God, naging 32 lang po ang palit. Nang sakit sa bulsa, nung lagi kaming umuwi. Ngayon naging 38 na. Nung nagsimula pa lang ako nagtrabaho kasi nga may bata. Part-time lang noon. My God, ang laki ng palit. Naging 46 pa. 46 peso in $1. Kaya kung may cash on hand na kahit $18 lang noon nung mga year 2012 ganyan, 2011, 2012. Naku, sobrang saya ko na guys. Kapag ayaw mo naman na mag-member, pwede mo i-cancel habang naka-member ka pa. Tapos kapag gusto mo ulit member, yun mag-renew. Ay, ganon. Nakababae ba't may cancel mo ba't? Sorry guys, nag-Ilocano na. Nag-Ilocano ako kay Sis Inay Journey. Alam niyo ba nung nakababain? Nakakahiya. Dito rin tumaas palit 160 isang Kuwait dinar. Ang ano ko naman mga sisi, ayoko namang sa inyo okay lang siguro na maganda na pre-pray nyo dahil nandyan po kayo. Pero ako naman, ang ano ko dito lang sa amin, ayoko na tumaas din kasi tataas lahat ng mga bilihin namin dito guys. Sobra. Yun lang ang ano ko, pre-pray ko, tataas lahat. Tapos, ang tataas pa dito, syempre, yung namin, yung strata, yung baga, kung mga binabayaran sa sa council, sa bahay, yung lahat-lahat tataas guys. Yun ang kinatatakutan ko naman. At the moment, sana hindi pa. Kasi nakita ko kanina, nakita ko sa Forex, tinek ko. Ayan. BG Aklang pay madam. Agyaman ng Baguio Boy 1129. Baka hindi pa kayo magkadikit ni Inay Journey. Ayan, si Pobren Bisaya TV. Puntahan nyo guys si Baguio Boy. Maganda yung place na mga ina-upload. Haha, ako cancel ko yung iba na wala ginagawa pero sa inyo nakadiretso. Ako sis, hindi ko na alam kung sino yung mga minember ko. Saan ko makikita yon? Papasok na lang sa akin. Minsan kasi pag nagustuhan ko yung host, pinipindot ko na lang yung $sign, pumapasok na, then mag-click na lang, marireceive ko yung notification. Ayan, you spend like this, blah, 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 ganon. Hindi ko na alam. Tapos ang ginagamit ko pa dalawang sa email mo, Kabsat. Wala naman, wala akong natatanggap sa email, Sisi. Wala akong natatanggap sa email, kapatid. Bihira na lang guys ang natatanggap ko sa email. Kahit nga yung mga nagsasabi, hindi ko na natatanggap eh. Dati natatanggap. Wala na. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, sabi ni Inay Journey. Meg Really TV, sis Program Bisaya TV. Shoutout daw. Sabi ni Inay Journey, guys. Hindi ko pa naisulat na Inay Journey. Ayaw, nasulat na. Ayan. Thank you, boy. And then, si Pobreng Bisaya TV. Yan, dito na siya. No? Ayan. Meron na sisi na isulat ko na si Pobreng Bisaya TV. At ang ating kapatid na si Kabar Sejo. Maraming salamat, Sisi Kabar Sejo. Ayan, may entry po tayo, Sisi ha. Kabar Sejo. Liyuhan, thank you so much. Kumusta na ang iyong bahay, Liyuhan?
Ayan, naisulat na. Ray Katukan. Tapos na si Ray Katukan. Ayan, meron na. Dalawang kanya. Dito lang gawa ako kape na may dumating na bisita. Ayan. Tupraang sis. Si Sinay Journey, narinig mo yon? Tapno na amo dakim ka. Tamsa, kayan, Maribeth Murillo, maraming salamat, Sisi. Kumusta na? May harang na ba tayo, Sisi, Maribeth? Nangagdagayang salbagta. Nanggagmugayang. Sis Elensky, maraming salamat. Ayan. May 16 million na guys na thumbs up natin. Sana kahit maging 20 na. Anong oras na ba? 9:08 na guys. Kaya laging sumasakit ang aking ulo dahil po, halos gabi-gabi akong naliligo. Ayan, walang lalagyan ko ng kawad para may harang. Ayan, wala ba? Ayaw siguro ni Lolo sa'yo, Sisi. Ganon talaga. Medyo madamot si Lolo. Pero yung iba meron. Naglo-loading ako, ay ganon. Kailan ang mo, sis? Kailan ang premiere mo? Or sana yung mo, premiere mo or either LS mo, vacant ako para makadalo naman. Marami akong utang sa'yo, my dear. Bahala na yang si Lolo. Ayan, oo nga. Sobrang stricto niya. Grabe. Thank you, Hons. Ayan, walang man, Sisi, may entry ka na dito. Sana hindi ka mag-absent. Nakailan ka ba pumunta rito? Ayan. 1:30 PM talaga, Sisi, ang premiere ko. 1:30. 4:30 dito. No? Ayun, minsan kasi nasa work pa, my dear. Kaya yun. Pero di pa tapos ang edit. Kailan? Let me know, Sisi. I-message mo ako, ha? Di pa ako nag-open ng aking message. May isa doon. Ay, ayan. Welcome, Kapsat, sabi ni Sisi. Ayan. Ngayon lang ako nakasilipos. Kagagaling lang sa sakit. Ayan. Kagagaling lang sa sakit. Ayan. Oh, sorry to hear that, Kabarsijo. Mahirap magkasakit. Kahit gustuhin pa nating magtrabaho, ganyan. Maupo dito sa harap ng camera pag tinupak ako ni migraine. Oh, pinapatamsak ko dito. Okay. Sige, let me know lang si Zelensky. Tawagan ko yung anak ko. Dito rin sa bahay, medyo mahina ang namin, reception. Buti yung wifi okay lang, pero ang reception sa cellphone, guys, ang hirap. Ayan. Ang hirap magkasakit, guys. Grabe. Kaya kanina nga yung anak ko, kasi allergy siya sa sa itlog. Nakakain ng may itlog. Ayan, Kapukpok TV, harang. Ayan, nakalimutan ko na si Kapukpok TV. Maraming salamat, Kapukpok TV.
Ayan, Kapukpuk TV. Thank you so much. Elensky, hello. Ayan guys, ang ano niya. Ang kanyang main po yan is Kapukpuk lang. Tama ba? Ayan. Yung mga hindi pa nakakilala kay ano guys, kay Gems. Puntahan nyo guys, ayan. Hindi na ako makapagbaba ng ano guys, ng link. Agree ka tagpindot. Ayaw niya rin akong mag-pin. Ewan ko. Ayaw niya akong ano guys. Ewan. Bahala na. Kapukpuk TV host. Ayan. Kung hindi kayo natatakot guys na magbaba ng iyong link, magbaba lang. Hindi ko maipit si sis Chemiscope. Ayan. So try natin magbaba ng kanyang link. Yan guys. Si Sis Gemscope, yan po ang kanyang bahay. Binabago guys. Nadikit ko na ninja ko sa'yo, Idol Elensky. Ayan. Dikit mo rin sa akin, Kapukpuk TV 2 ha. Ayan. Thumbs up na ko, host. Maraming salamat ka, Barsi Jo. Kumusta na ang iyong bahay, kapatid? Busy lang po eh. Ayan, busy daw si Kuyang Gala Channel. Wala dito, pero nanonood po siya. Naka-play. Kabar si Jo. Ngayon ko lang talaga makita si Kabar si Jo. Ayan, 1 week na siya. Unboxing review. Si Kabar si Jo parang si Rachel A. Life. Kamukha niya. Ayan, nandiyan lang po ang ating kapatid na si Kaabangers. Guys, kung kilala nyo si Jonax Boy TV, siya po yan. Si Kaabangers. Buti na lang, madali lang guys. I-search ang kanyang pangalan. Ako kaya, Kapukpuk TV on the way sa'yo, sabi ni Kaabangers. Ayan, maraming salamat Kaabangers. Padikit naman sa di pa nadikit. Ayan, sabi ni Kapukpuk TV. Ayan, playing kay Kabar si Josisi. Dito naman sa Australia, sobrang mahal ang mga sapatos. Salamat Idol Kaabangers. Yan. Ang daming entry pero kunti lang naman yung natin, pa-promo natin, guys. May load pala na 25 pesos, guys.
Nakita ko dun sa, kay Sis Jem. Magdagdag na lang ako pag sakali na marami tayo, guys. Salamat, Idol Kaabangers, sabi ni Kapukpuk TV. Pero karamihan naman ata na nandito sa aking channel is nasa abroad, guys. Hindi na kailangan ng load. Hello, Kabsat! Esterly TV, maraming salamat. Esterly TV, kumusta na, Kabsat? I miss you, Kabsat. Wala ko kagabi. Ayan, Esterly TV. Nasa 75% na ako, host. So, nga nakita ko na Sisi. Ayan. Ito, playing yung mo. Unboxing review ng Shopee. Maganda ba ang Shopee? Oo nga. Ayan, nandiyan lang ang ating kapatid, guys, si Ray Katuka. Maraming salamat, Ray Katuka. Esterly TV, Kabarso Jod, sis. Ayan, from Inay. Ito, busog na busog si Lolo sa akin. Kaya hindi nga ako nangisda, guys. Sumakit ang ulo ko talaga. Nung ang dami kong ininom na paracetamol, pero wala pa rin. So, kahapon, siguro sabi ko, kailangan kong mag-rest. Hindi na ako nag-open. Thank you, host. Walang anuman, Kabarsi Jo. Wala pong magtutulungan, kundi tayo-tayo lang mga small YouTubers, guys. Ayan. Esterly TV, hello kapatid. Hello kapatid, sabi ni Kaabangers. Baba mo, babe. Bahay mo, Idol Kaabangers. Ayan. Baba mo, brother. Hello, Inay Journey. Dalawin kita mamaya. Ayan, magdalawan muna kayo, guys. Kahit dikit tayo sa isa't isa, kailangan pa rin magdalawan sa isa't isa. Kasi aanhin mo ng malaking guys, kung kunti lang naman ang viewers, wala pa rin. Ayan, malapit na pong dry ang aking buhok. Ang bilis. Kasi manipis lang po ang aking buhok. Naglalagas. Siguro pag uwi ko sa Pilipinas, kalbo na. Nako ang Lord, guys. Kabarsi Jo, baba mo bahay mo. Pukpukin ko. Ayan. Ayan, guys. Nagbaba ng bahay si Brother Kabangers. Nandyan lang ang ating kapatid, guys. Si Maribeth Murillo. Ayan. Sige lang, maglablaban muna kayo, guys, kahit dikit-dikit nga tayo. Kabangers, hello salamat sa pagbisita, sabi ni Esterly TV. Ayan, napaka-support po ang ating Kabangers, basta guys, matsyempuhan tayo at wala siyang ginagawa. At kung may magandang wifi, tama ba? May reception. Inay Journey, salamat sa pagbisita. Ayan, sabi ni Esterly TV. Dahil sa sakit ng ulo, hindi ko pa nakain itong ko. Santo. Sabi ko, kainin ko mamaya. Ayan. Diyan pa rin. Esterly, ayan, sabi ni Maribeth Murillo at nandyan pa rin ang ating kapatid, guys, si Baguio Boy, Ilocano din. Pero maganda rin yung content niya, guys, kasi, lahat ay parang yung mga places po sa Baguio. Kabukpok, katatapos ko lang nag-LS, ayan, imano-mano mo na lang nahanapin ang bahay ko, dear, sabi ni Esterly TV. Ay, ka rin, Kabsat. Hindi na ako kasi pumunta sa aking bell button. Dun sa notification. Basta nag-direct na lang ako dito sa aking wala na. Baka papakin ako ni Lolo, sabi ni Esterly TV. Ayan. Oo nga naman.
Basta do nag-join madam, mabalinin, sabi ni Baguio Boy 1129. Ayan. Ay, ganon. Ayan. Tapos na kabar si Jo. Magano lang ako, magta-type. Salamat ka-bangers, full pack idol, sabi ni Kapukpuk TV. Ayan, welcome sis. Salamat Kapukpuk TV, sabi ni ka-bangers. Ayan, naglagay na ako ng bakas. Pang 50 na tamsak, si Kabar sa Jo. Host, baba muna ako maghahanda lang ng hapunan. Ayan, sige lang Kabar sa Jo, maraming salamat my dear. Kasi anong oras na ba dyan? 6:24 p.m. in Philippines. Ayan. Inay Journey, Baguio Boy, 1129, Marbeth Murillo, mga mega love shoutout, sabi ni Kabangers. Guys, mag-iwan lang ng bakas, sabi ni Kabar si Jo. Ayan. Kabar si Jo, hello, sabi ni Kaabangers. Junax Boy TV, hello, kilala kita Kaabangers. Ayan. Kaya nga, ganun din ako. Sabi ko, ay, kilala ko yung profile na yan. Huwag lang magpalit ng profile, gayang hirap. Mahirap Ayan, thank you so much. Thanks, Kapukpok, sabi ni Esterly TV. Kaabangers, hello, sabi ni Maribeth Murillo, guys. Ayan. Sisi, sana nandito ka, Maribeth Murillo. Ayan, Aliza Lane Lapitan Tamsak. Thank you so much, Aliza Lane Lapitan. Hello, Kaabangers, sabi ni Kabar si Jo. Esterly TV, nagpalit na ako name. Oh. Kaya nga, nagpalit na siya si Esterly TV. Ayan, kilala ka na nila, Kaabangers or Jonax Boy TV. Maganda naman kasi yun. Jonax Boy TV. Ayan guys, 5 minutes na lang po tayo. Thank you so much. Aliza Lane Lapitan, maraming salamat sa tamsak. May ano ka ba, Aliza? May channel ka, my dear? Aliza. Ayan. Esterly TV, napalit na daw si Kaabangers ng pangalan.
Sino pa ang ano natin? Tingnan na natin si Maribeth Murillo. Ayan, playing sis, Maribeth Murillo sa yung actual bentahan sa aking sari-sari store. Ayan, magandang content ni Sisi dahil may ano siya, sari-sari store. Guys, 3 minutes na lang po tayo. Maraming salamat sa 9 million viewers na nandyan, guys. Kahit tayo-tayo lang. Maraming salamat. Ayan, may natirang papel para tomorrow. Mga katumal, playing po kay Maribeth Murillo sa kanyang sari-sari store. Kaabangers, na-play ko lahat ang iyong video ha. Kaabangers, Dan, sabi ni Maribeth Murillo, Sisi naka-play po yung mo, actual bentahan sa aking sari-sari store. Hehehe, sabi ni Esterly TV. Ayan, kaabangers, natapos lahat ang iyong video. Yes, nung isang araw, and also to Eliza Time Zone. Walang umikot guys, magandang pagka-play. Ganon din kay Tropang Marky Officials. Walang anuman si Maribeth Murillo. Henzi Motovlog. Si Henzi Motovlog naliliitan yung yung mga pumapasok sa akin guys. Bakit kunti lang ang ang tao mo, sabi niya. And then in our journey, maliit lang na niya, playlist. And also to Iyakin, na-place ang kanyang, na-replay ko siya. Kay Iyakin, ayan. Iyakin 0604. Pobreng Bisaya TV, na-replay din ang iyong 7 hours. Umalis na mga bisita. Ginawa mo yon? Esterly TV. Ayan. Na-i-play Sisi. Naka-play ka kahapon. And si James Cop. Sino pa? Ayan, hindi babae. Amo nga rumat, si Kamot. Kung kunam lang mata, may naramin mo. Kung kuna lang sis, ang kangakupaan. Joke lang sisi ko. Pagkat katawaan kay lang. Siyempre, aglabutab. Aglabutab no ba? May nagsabi kasi sa akin noon, grabe sila. Sabi nila,
Pag ano daw, sabi nila sa akin. Saan ba yun? Basta may nagsabi sa akin kasi Sisi. Tapos sabi ko, "Hala, baka ganun ka kaya sila ano, kumbaga close. Close sa'yo ang isang tao." Ay, nung ano, 'pag nagtitinda ka daw pala ng mga pagkain, Sisi, ayun. Do'n sa restaurant, sa Tugigaraw, guys. I was ano na, college. First year college. Do'n ko na ano, narinig. Yung mga ano daw, restaurant, kahit hindi naman masarap, ang daming mga tao. Kasi linalamayan daw nila para umamo yung mga ano guys, mga customer. Kaya, ewan ko kung totoo yun. Meron kasing ano, dun sa Tugigaraw, mabenta as in daming tao guys. Hindi naman masarap. Ang init-init pa, hindi pa aircon. Oh. Ang daming tao. Oo, narinig ko yan. Hindi nila sinabi na actual sa akin, pero narinig ko pala. Ayun. True ano yan. Kaya siguro yung mga sabi ko, kaya pag kumakain na ako, nandun yung ano ko ba't ang daming tao, nilawayan din. At saka meron din sila atang nilalagay para yung baga hindi ka masyadong makakain ba? Parang busog na busog ka na kahit kunti lang kinain mo, ganun. Ewan kung ano yun. At least naalala ko yun. At saka ano daw, para wala silang masabi sa'yo, ganon. Parang ganon ba? Guys, sumusobra na po tayo sa oras. So, ayun, magpapaalam na guys, 8 million in the house. Kailangan na matulog guys. Ewan ko, hindi pa dry. Ayaw ko na kumain sa mga... Ayaw ko na kumain sa mga restaurants. Sisi, sinabi nila yan. Kasi lagi kami, yung bayaw ko taga city, syempre narinig ko naman. Sis Maribel Murillo, Sisi, ayan. Sis, magpapaalam na ako, mga katumal. Bye, host, ayan. See you tomorrow, kung sakali ha. Ayan, dry na po ang aking buhok, so pwede nang ihiga to. Okay na. Ayan, good evening, Elvin Vlog. Thank you so much. Ayan, pumasok po. Basta mag-goodbye ako. Nandito si Elvin Vlogs. Elvin, patapos na ako. In a journey, hello po. Ayan, si Tinyang Vlog nandito lang, guys. Okay, host, maliligo ako at linis. Ayan. Ayan, painitin lang natin konti si guys, si Elvin Vlogs. Nandyan. Ayan, playing pa rin, sis Maribeth Murillo. Nandiyan lang ang ating kapatid guys, si Ate Megs Really TV. Alam ko, nag-ano lang yan. Baka tinulugan na naman ako ni Ate. Ate Megs, pabili ng ng Happy Plan. Ang gaganda ng Happy Plan dyan sa Pinas. Yung mga malalaki pa ang flower. Sobrang mahal kasi dito. Naka-BG host, naglalaba, sabi ni Tinyang's Vlog. Ayan. Agyamanak sis, thank you so much. Kadarating lang kasi galing sa work, sabi ni Elvin Vlogs. Sinusubaybayan mo every time na magpaalam ako. Joke lang, Elvin. I love you. Love ko kayong lahat, guys. Gusto niyo mag-play ako, guys? Hindi ako nakapag-play kagabi, to be honest po. Pero yung mga guys yung mga may harang na, lang tayo, playlist lang po yung maliliit para hindi po tayo ni Lolo, ha? Alam nyo na yan. Saan kaya pwedeng mai-play? Ayan, Jonax Boy TV. Kaabangers! Ito i-play ko sa'yo.
What's this? Genting Highlands. Play all po. Wala Sino po yung nandyan, guys? Tinyang Vlogs, Mega Melogalove, shout out to, sabi ni Ate Megs. Ayan, Inay Journey, Mega Love, shout out. Ray Katuka. Ayan, mag-play all po ako. Ay, nakaano naman. Esterly TV. Tinyas Vlog, Sisi. Ayan, from Inay. Magpapaalam na sabi ko, ayan. Play all ko ito. Sis Esterly TV, mag-play all ako sa'yo, Sisi, ha? Kasi wala ka pang harang. Si Pobreng Bisaya TV na, Pobreng Bisaya TV. Play all, Sisi. Kapupok. Kapekpek. Kapupok. Ayan guys, nasa na. Yan, tulungan natin guys si Kapukpuk TV. Medyo matagal na rin si Kapukpuk TV, nasa half na. Host, ayan, oo, sis Maribeth. Ilas kita. Yes. Yan, Ray Katuka, Esterly TV, Pobreng Bisaya TV, Kapukpok. Sino pa yung nandyan, Han? Dyan, Han ka ako. Kapekpek. Agrungiit naman dito yan, Inay Journey. Ayan. Thank you so much. Akala ko nag-out ka na. Nagsasali ka na. Magpe-play ako. Maribel Murillo, gusto mong mag-play? Ay, mag-play? Gusto mong ma-play? Ay, naku, kapekpek. O, sino pa yung mga kapekpek dyan? Ayan, si Sis Maribeth, kapekpek. Nalilibang talaga ako sa YT, oh my God. Lalo na pag nandito yung mga guys, mga Ilocano. Ay, naku, mga kapekpek. Okay lang sa iba na lang muna. Okay. Agyaman na kabsat. Ayan. Ibigay natin guys kay Maribeth Murillo. Ayan. Play all natin siya. Kasi hindi ka na rin nakakaintindi ng Ilocano, Sis Maribeth. Bahala ka, kapekpek. Maganda yun Hindi na matumal ngayon. Kapekpek na. Hello mga kapekpek. Sis Murillo, baka gusto mo yung pangalan na yan, kapekpek. Nandyan lang si Ray Katuka. Ayan, Maribeth Murillo, play all, kapatid, kapekpek. Ayan. Si Ray Katuka na tapos na. Sino pa?
Gusto mo rin sis, hindi. Si Tinyang Vlog. Esterly, Pobrang Bisaya TV, Kapukpok, Kapekpek. Ngayon sis, Maribeth Murillo, pinagtripan ka na namin. Ayan, ikaw na si Kapekpek. Thank you, Sisi. Sino yun? Si Tinyang? Okay lang sa akin. Sa iba na lang. Ayan. Ikaw sis? Inay Journey, Kapekpek. Tinyang Vlog. Ayan, naka-play si Tinyang's Vlog. Weekly mo na lang ako play. O sige na, sisis, sige na, sisis Kapekpek. Sino pa naman nandyan, guys? Rekatuka tapos na, my dear. Nandito na. Ayan, yung pangalawa nandun sa isang tab. Harangos. Ayan, humabol din anong tawag natin, guys, kay Tropang Marky Official? Kayo nang bahala. Sinay Kalatag. Oh my God. Huwag pa kayong magagalit. Sabi ang Ajay, latest ko lang. 1 minute lang yun. Di, napunta na ako sa ata yun. Yung na 1 minute mo kabsat. Inay Journey, sabi ni Tropang Marky Officials. Ayan, nandito na po. Kalatag. Ma'am, mawakan na data, seryo. Sige ka, madamdamad na tuwan titan. Shout out to you, brother. Ayan, nandito po guys ang ating idol, Tropang Marky Officials. Ayan. Add mo ako sa FB, sis. Ayan, Esterly TV ako nga, add mo ako sa FB. Ayan, ibaba mo yung FB mo. Tropang Marky Official. Thank you so much, brother. Ayan, nakahabol si Tropang Marky Officials. Sabi ko kanina, wala siya si Tropang Marky Official. Kasi na-play kita nung isang araw, Tropang Marky Official. Kasi, kagabi hindi pa ako nag-play. Kasi nga, hindi ako nag-LS. Ayan. Ayan, shoutout po sa lahat na nandito. Ayan, maraming salamat uli, Tropang Marky Official. Sino pa yung nandyan, guys, na pwede kong i-play? Hello, idol, tamsak sa'yo, Keyboy TV. Ayan, sino si Keyboy TV, guys? Maribeth Murillo, nakakaintindi ka pa rin ba ng Ilocano? Anos, tapno at dalamot. Ayan, yan, ito, ang ko dito. Anos, tapno at dalamot. Ayan. Na-curious ako dun sa sinasabi ni Inay Journey. Anong sinabi niya? Esterly TV. Wrong naman? Ayan. Thank you so much.
Kiboy TV, ayan. Guys, padikit naman dyan. Kiboy TV. Ayan guys, may bagong kalatag dito na pumasok guys. Kiboy. Ayan, napuntahan ko na yun, Sisi, yung si Pusa. Segundo lang siya. Ayan. Ang ganda ng kulay. Maribel Murillo, nandyan lang. Ayan guys, puntahan nyo si Kiboy TV. Kiboy TV, dikit mo na ako, my dear. Kiboy TV, okay, kabsat. Ayan. Alamapan kayo na. Kiboy TV? Ay, di na pinagtamsak, gayam. Ayan, sa baling di tinamsak. Ayan, pang 12 na natamsak, kabsat. Kiboy TV. Ay, matagal na tayong baka, parang si Kiboy TV, nag-ano din. Nag-iba rin ang kanyang pangalan, guys. Hindi siya Kiboy ito. Sino si Kiboy nga? Ayan. Dikit na tayo, Kiboy TV. Kiboy TV naman mga ko, dikitan, mabalikan kita, may tatlo. Ayan. Kalatag, alam mo yun, sis. Ala, grabe naman kayo. Kalatag. Kalatag. May mayat lang di ukal-ukal na. Noon na silang jay bukel-ukel-ukel kunana. Amok sige man di tiyangkon, sinalbag kay gindi. Harang uli ho, sabi ni Kabarse Jo. Ayan guys, hinihintay ko si Kabarse. Nandyan guys, si Kabarse. So si Tinyang, si Esterly TV, and also to Kabarse Jo. Ayan, Sisi. Ayan, play kita Sisi, Kabarse Jo, para sa yung WHCC ha. Ayan, play all na lang kita kapatid, Kabarse Jo. Ayan, maliit lang kasi ang iyong video, 10 lang. Ayan. Nunangisit, Jebukel, Takit Kalding. Nunatangken Jebukel, Nyog Data. Guys, yung mga Tagalog dyan, sino nakakaintindi nun? Eh yung... Nunasilang Jebukel, Kamatis. No kumbat niya bukel natin. Ayan. Ay po, mga kalatag, ayan. Goodbye na talaga. Naku, Diyos ko, hindi na ako makakatulog nito, guys. Masakit na talaga. Anong bukol? Hahaba itong natin, topic natin na ukol-ukol. Ayan, madi ko maawatan. Maraming salamat, host. Welcome, my dear. Ayan, Tinyang Vlog. Yan, Kabarse dyan. Naka-play all po kayo. Maraming salamat. Ayan, mga kaukol-ukol. Kabukal-bukal. Ayan. Tulog na. Ito kasi iba-iba na yung mga, napupunta dito. Kabukal-bukal, kaitlo-itlog. Ayan. Guys, thank you so much ha. I love you. Na-miss ko kayo talagang sobrang saya ko ulit. Bye-bye.